Ay, yun na nga lang kinukuha lang ko, hindi na ikaw eh. Ay, hindi na. Hindi na. Tayo na lang ako. Nakakaya naman sa view. Sasali-sali pa ako. Ayan ang ating Simply Dims HK. Welcome to Hong Kong! Napasabak. Napasabak sa ano? Huwag kagayahin ng hindi mga eksperto. Wala tayo dito. Cut! Director! Akala ko summit na. Nag-iba na yung kulay ng summit. Naging pula at saka pumandak. Pang ano, sa mga nagraranyan para hindi maano no, Oh. madisgrasya. Oh. Pasensya na guys. Kung ano na, medyo makintab na yung pagmumukha. Summit. Casinerang La Coachera, welcome to my vlog. Ayun yung view namin. Diyan kami mamaya pupunta. So mahaba-haba pa yung aming lalakarin. Yan. Nakakapagod pero worth it ang view. Marami pa yung view mamaya dyan. Magaganda. Abangan. Nandito na kami sa Cape Collinson. Nahanap din namin. Oh. So ito yung view namin. Yan, dyan. Daming tao. Yan. Pwedeng mga ano dyan. Upo-upo, tambay-tambay lang. Picture-picture. Ba't yan sila nakapila? Magpipicture sa dun sa ano. Broken dreams in my pocket. Golden thing round my neck like a locket. Carve your name in my mind, cause you caught it. You caught it. You're golden, golden. Honestly, you know it. Meet under the street light at the young, so I could show you. You're golden, golden. Honestly, you're glowing. Meet under the mezzanine just so that I could show you. You're golden. Hey, you're golden. You're golden. Hey, you're golden. Golden. Dito kami nag-exit kanina.
Lamang ang mahaba ang bias.